niya siya daw ay San Andrew E. Die Hard. So sa likod ng calling card, doon siya nagpasay. At syempre pirmahan ko rin daw ang kanyang behind. Sinara limousine at ako'y pinabili. Kinuha calling card at nilagay sa kanyang dibdib. Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, sabi ko, baby, what's your game? Sabi niya, tinawagan ko 9141 ELOVE. Magnolia Gas Baten 08 is the place to be. Sabing po anak ko ay nag-isip kung anong maa-achieve.
ko ng calling card. Doon siya nagpasay. At syempre pirmahan ko rin daw ang kanyang bihay. Hinara limousine at ako'y pinabili. Kinuha calling card at nilagay sa kanyang dibdib. Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, sabi ko, baby, what's your game? Sabi niya, tinawagan ko 9141 ELOVE. Magnolia Dash Baten 08 is the place to be. Sabing po anak ko ay nag-isip kung anong maa-achieve. Ang mami nasa Germany at ang daddy ay on leave. Ang pusa niya Siberian at ang aso niya Pitbull. Tinur niya ko sa bahay at sa loob may swimming pool. Ang tindi talaga ng bahay kasi may elevator. At ang sabi niya, Ang food ay nasa second floor. so sa kwarto pinakita niya ang collection ng free songs. Pinakita rin collection ng mga sabi niya, ang gusto niya just the green. Ayaw niya ng niyayate, gusto sinasabawin. Si Oli kaya isinabawin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niya magalang magaling para aking nasabi, aking nasabi. Si Oli kaya isinabawin, pero siya'y bitin pa rin. Siya'y bitin pa rin. Gusto niya magalang magaling para aking nasabi, aking nasabi. What you know that night? Yo, sa waterbed. First time akong nakatikim. Unang day, unang head. Kalimutan ng house, kalimutan ng food, kalimutan na lahat. You kill my dog, I will kill your cat. Hinagapit ko ang pusi niya hanggang sa manggigil. Tuloy-tuloy hanggang sabi niya, nang makita niya chorizo ko, ay nako, kinamay niya. Tapos lagay ng sauce, tapos sabay bomba. Kahit bali-balik na rin, iyon pa rin. Ang sabi niya, kumiti siya sa akin. And boy, this is what she said. Pero siya'y bitin pa rin, siya'y bitin pa rin. Gusto niya magalang magaling para aking nasabi, aking nasabi. Si Oli kaya isinabawin, pero siya'y bitin pa rin, siya'y bitin pa rin. Gusto niya magalang magaling para aking nasabi, aking
dan panggil siyang mawala